Napakaganda para sa mga oily skin, lalo na rin sa may mga pores. Ang ganda ng effect, natural bleaching agent at tumutulong magbigay pusyaw sa kutis na tumutulong protektahan lalo na rin ang ating mga balat. Kumuha lamang ako ng sangkap na kakailanganin, ang pinakaputing itlog lamang po. Dito nga po sa ginamit kong pinakaitlog, isang buo siya, tanggalin po yung pinakayok niya dahil yung puti lamang ang kakailanganin at yung pinakakalamansi, kumuha lamang po ako dito ng isang piraso. At dinirekta ko na rin tong piga-pigain dito mismo sa pinakaitlog natin. Dito nga po sa dalawang pinagsama-sama po natin, halu-haluin lamang tong mabuti para mas lumabas na rin ang tamang timpla at pinaka-texture nito. At dito nga po sa pinakakalamansi, napakaganda ng benefits, lalo mayaman sa vitamin C at citric acid na nagbibigay tulong lalo na rin sa mga may acne. Pagkatapos, kumuha pa po ako ng sangkap na aking kakailanganin, ang pinakagatas. Sa gatas, mayaman na rin to sa lactic acid, napakaganda sa kutis na nagbibigay pusyaw at napakayaman lalo na rin sa mga vitamina. Dahil na rin pinapabuti nito ang texture ng ating kutis, pinapanatilihin din itong hydrated. Pinapalakas nito ang produksyon lalo sa collagen, lalo sa balat na nagiging maganda ang datingan. At dito nga po, dinirekta kong inilagay sa maliit na paglalagyan, pwedeng gamitin kahit pa po pang araw-araw. Idirekta lamang idampi sa ating balat kahit saang parte, nagbibigay pusyaw kinis lalo sa kutis na maaaring upang maging makinis at nagbibigay maganda sa kutis. Napakaganda rin ang dala ng pinakaitlog dahil heto yung maghihigpit lalo sa mga pores natin. Ayun na rin ang mga malalaking pores, acne prone lalo sa balat na makakatulong ang puting itlog lalo na rin isara ang mga pores natin at mag-alis ng build-up. Kasama na dyan ang pagkamantika o pagka-oily skin ng ating balat. Dahil nakakatulong siyang mag-alis o maglabas ng mga pores, kasama na rin ang pagka-oily. Dahil na rin sa natural nitong bleaching, nagbibigay puti na rin to na tumutulong din mag-control din talaga sa ating balat, lalo na rin sa pagka-oily skin. At perfect na perfect kombinasyon tong mga pinagsama-sama natin, lalo na rin sa ating oily skin, lalo sa ating mga balat, lalo sa mukha. Na tumutulong na rin to lalo na rin sa pagkaroon ng dark spot dahil ang dala ng kalamansi, tumutulong siyang magbigay tingkad lalo sa balat na nagbibigay kinis. At sa paggamit-gamit nga po nito, ibabad lamang ito ng 20 minutes, sabay mo na rin to sa pagligo, napakaganda ng effect at yung pinaka-resulta. Sobrang lambot, kinis, napakagaan lalo sa balat. Dahil na rin pinapalakas nito ang dami ng collagen sa kutis na binabalik lalo na rin ang panatiling hydrated, na pinapabuti ang texture ng ating mga balat. Thanks for watching guys! Bye!